What's up mga tropa, ito na naman ako para sa aking bagong video tutorial. And this time, fluid mechanics muna tayo. Particularly sa forces. Ano ba yun? So yun nga, noong nakaraan kasi, naturo ko na since may pressure yung forces. Pero since may pressure, malamang sa malamang meron ding force na kunikonsider yon. Nag-a-apply din ng force yung mga fluids. Ang tawag dun, sa particular topic na to, is fluid statics. Basically, it deals problems with fluids at rest, yung exerted force nila. So, at rest, emphasize ko lang. If yung fluid is in motion, may turbulence, or something, hindi to applicable. Na may dalawang branches yung fluid statics. Una, hydrostatics. More on dams. Kaya nito yung nakikita yung sample. Pangalawa, aerostatics for for air or any gases. Yung hydrostatics is for liquids, aerostatics naman for gases. However, in this video tutorial, more on hydrostatics lang yung ituturo ko at ganun din yung mga samples ko kasi ito yung mostly na-encounter na sa engineering field. Okay? Although kung gusto niyo ng samples sa aerostatics, comment down below lang. Now, sa naturo ko na madalas, may fluid, liquid in particular, tapos naglagay ako ng object doon sa ilalim niya, sa loob niya. Now, itong object na to is tulad sinabi ko kanina, nakakaranas ng force. Since under siya ng pressure, may force din na siya nararanasan. At nakikita niyo sa baba yung formula. Force is equal to pressure times area. Parang yung formula lang ng stress sa strength of materials. Pares lang sila dito. Pero, hindi pare-parehas yung depth eh. I mean, hindi pare-parehas yung pressure. Tulad ng tinuro ko noon, as you go lower, tumataas yung value ng pressure. Kung tumataas ang value ng pressure as you go lower, yung force, paiba-iba rin. Tumataas din as you go deeper. So, paano yun? May tropa ako dito. Sabi ni tropa, parang ganun din naman din sir. Kung gusto kong kumpitin yung force sa bottom ng object, edi gamitin ko lang, i-consider kong depth is yung depth mula sa surface papunta sa bottom na object. O nga naman, may sense. Kung gusto kong kumpitin yung force at a particular point, gamitin ko lang yung depth at that particular point. May sense naman. Eh paano kung kunin ko yung resultant force? Ito yung gusto kong emphasize. Pwede mong kumpitin yung force isa-isa. Eh kung gusto kong kunin yung resultant, para minsanan, paano? Okay, ito na yan. Now, para mag-solve yan, tandaan, kinukuha ko yung formula ng resultant force o na force is product ng pressure at ng area. Iba-iba yung values ng pressure at area, or rather yung pressure lang. At tulad ng naturo ko noon sa definite integrals, if paiba-iba sila at kukunin ko yung sum, integrate mo lang. And then, expand. Now, emphasis ko lang, sa lahat ng computations, pag sinabing pressure, absolute pressure yon. So, i-consider mo yung atmospheric pressure. So, papalitan ko yung P dito ng formula ng atmospheric at ng gauge. Tulad na nakikita niyo sa screen. Expand ko lang, i-distribute ko lang yung dA. At paghiwalayin ko integration. Then, ilabas ko yung mga constants. Constant ang atmospheric, no matter what. Ganun din yung density. At obviously, yung acceleration due to gravity. Now, yung H, since nakatagalid yung object, medyo kunin ko yung hypotenuse. So, pwede naman na yung sign ng triangle na buo is y sine ng triangle na buo is equal to h. So yung h, papalitan ko ng y sine theta at since yung sine is constant, ilabas ko rin. Bakit ko pinalitan yung h ng yung straightforward na h, yung vertical na h ng diagonal na y? Dahil dito, ito nakikita mong bagong equation sa baba is yung formula para sa moment of inertia ng object. Sinasabi dito na yung yda, yung integral ng yda is equal to the centroid ng object na nakatagalid. Now, ilipat ko lang yung 1 over a sa kabila. Cross multiply. So, nasolve na yung integral ng yda.
which becomes YCA. Now, balik ko lang. Sir, bakit may lower limit na A? Ginawa to para matanggal yung constant. Since kung indefinite integral ang gagawin natin dito, may plus C sa dulo and it would be much of a headache. Hindi naman na kailangan yung plus C. So naglagay na limits to make it a definite integral. Since kukunin nga naman natin yung area or rather yung summation ng mga forces. And there we have it. Balik ko lang ulit. Papalitan ko tong YC, yung YDA ng YC. Then we integrate. Basically, kukunin ko lang integral ng dA, which is A lang naman. At yan yung formula. Now, i-factor out ko yung A. Palitan ko muna yung YC. So, wag kakalimutan na yung proportion ng Y at any given point at ng kanyang height at that particular point ay equal lang dun sa ratio ng Y sa center at ng height and depth sa center niya mismo. So, pwede kong palitan yung YC ng HC. Proportionality, similar triangles. Tapos, i-factor out ko yung A. Okay? Tapos, ano ulit yung kung sum ng atmospheric at gauge? Ano ulit tawag sa pressure na yun? Sum ng atmospheric at gauge. Tama. Absolute pressure. Naglagay ko ng C for center. So, there you have it. Ganon kahaba yung discussion na formula, pero napaikse. So, that's how you solve the resultant force. May sinasabi ka, tropa? Wala naman. Kala ko may nireklamo ka eh. Pero there you have it. Yan yung formula para sa resultant force. Now, to be fair, paliwanag ko muna sinabi ni Sengel. The magnitude of resultant force acting on the plane surfaces of a completely submerged plate in a homogeneous constant density fluid is equal to the product of the pressure at the centroid and the area perpendicular to the surface. The perpendicular area to the surface. Yan ang definition ng Sengel sa formula. Or, tandaan, bukod sa FR is equal to PCA, yung absolute pressure. So, emphasis ko lang, huwag kakalimutan na absolute pressure yung ginagamit dito. Now, to be fair nga, tulad na sinabi ko kanina, nakakapagod kung kukunin ko pa isa-isa yung mga forces kada point. Nakakapagod. Kasi, unlike na kapag kinuha ko yung resultant force, isa na lang i-consider kong vector. Yan lang nakikita yung sa screen. Mas simple, mas umiiksi yung computation. Now, pakita ko yung application. Or kung gusto nyo rewind, pwedeng rewind yung video. Pero yun lang yung concept nun. Pwede ko i-solve yung force isa-isa. Or, kunin ko na lang yung resultant. So, solve na. Aim. What is the magnitude of the resultant force? May cube. Sa ilalim ng tubig. Gusto kong kumpitin yung force na yan. Yung force on that particular area. Yan. Dyan lang. Yan nag-highlight na dilaw. Now, tulad na sabi ko, pwede ko isa-isahin yung compute value ng forces at that particular point. Kaso marami akong kukunin values para mas mabilis. Kunin ko na lang yung resultant force. Total, yun naman din yung hinahanap na tanong. So, gagamitin ko yung formula, absolute pressure. At take note, yung height for the gauge pressure is mula sa surface papunta sa centroid nung area na perpendicular sa kinocompute mong force. So, since cube yan, square silang lahat. So, yung centroid ay anong value? Tama. 4 plus 1.5. 4. Surface hanggang sa tuktok. Plus yung HC. Yung depth mula sa centroid. So, mula sa top ng surface hanggang dun sa center niya. Square yan. So, yung centroid is kalahati ng height. So, since 3, yung given na side square, yung kalahati ng 3 is 1.5. At kukunin ko yung area, obviously, 3 squared. Square lang naman. Which is 9. And then we direct substitute. Now, nagkaroon ako ng 1,000 dito sa ilalim because I'm converting this gauge pressure, yung value ng gauge pressure, into kilopascals. Kasi itong atmospheric pressure is nakikilopascal. If hindi ko nilagay yung 1,000 sa denominator, yung unit na makukuha
nung sagot sa numerator is naka-pascals lang. Hindi sila parehas ng units ng atmospheric. So, kailangan mag-convert ka. And the answer is around 1,397 kilonewtons. Okay? So, napakasimple lang ng substitution. Malaman mo lang, yung pinaka-tricky dito rather is yung value ng HC, yung depth mula sa surface papunta sa centroid ng object. Okay? So, mas simple nga, di ba? Ito yung gusto kong i-point. Kaysa isa-isayin kong kupitin yung mga force kada points, kunin ko na lang yung resultant. Isa pang sample. What if hindi fully submerged yung object? So, kukupitin natin yung area is on this side, yung tinututok. In this side, yan yung perpendicular area. This is the front view. Gusto nyo kaya mag-solve? Tandaan, yung definition. Yung centroid lang, yung makukompute mong resultant force ay yung part lang na submerged. So, tahimik mo na ako. Kayo naman. Hello? Kumusta? Solve nyo? Tignan natin. So, isa lang ang formula for the resultant force. Mas mabilis. Now, nilagay ko dito is specific weight na sa formula. Bakit specific weight? Kasi noon, kung nakita yung formula earlier, it would be density times gravity times head. But the product of density and the acceleration due to gravity are equal sa specific weight. So, walang problema dyan. How about the centroid though? Ano yung value ng centroid? Or rather ng HC? Okay. 2.5 all over 2. Hindi 3 all over 2. Tulad na sinabi ko kanina, at sa definition din ni Singel and friends, yung kukumpitin ko lang is yung part na nakasubmerge sa fluid. Basically this is 2.5. At yung kukumpitin kong value ng HC is yung mula sa surface papunta sa centroid ng nakalubog. I-ignore ko lahat na nasa ibabaw. Centroid ng nakalubog. Now, bakit ako nag-over 2? Kasi, tulad na sinabi ko kanina, yung perpendicular area is a rectangle. Yung nakasubmerge. Rectangle yan. At yung centroid ng rectangles is obviously kalahati ng height nila. Kalahati ng height. Now, gusto ko lang i-clear, hindi laging over 2 yan. If pinalitan ko yung area, sabihin natin na yung perpendicular area ay triangle, centroid is much lower. Ibang usapan yan. Nagkataon lang na rectangle yung shape kaya nagkaroon ng over 2. Gusto kong emphasize at i-consider ko lang sa computations ay yung part na nakalubog. Kasama na yung centroid doon. Now, comment lang down below kung nalito o rewind yung video. Now, back to topic. Solve na natin. Isa-substitute ko lang yung values. Na tulad na sabi ko kanina, nagkaroon ako ng 1,000 sa denominator kasi tatanggalin ko yung, i-convert ko yung values into kilonewtons. Yung 100, given yan, kilopascals. So gusto ko maging kilopascal yung sagot, kaya nag-divide ako na 1,000. Maging kilonewtons yung numerator, which makes it a kilopascal. And the final answer should be 200.575 kilonewtons. That's it. Direct substitution lang talaga. Just be aware sa mga conditions. Be aware na kailangan ko lang i-consider is yung part na nakasubmerge. Nakasubmerge lang. Kukonsider ko lang yung shape ng nakasubmerge. Okay? Be aware. Isa pang sample. Paano to? Nilagyan ko siya ng tubig. Ano ang kanyang resultant force? Nagbigay ako ng clue sa centroid ng triangle. Sige, tahimik muna ako. Kumusta? Na-solve? Tignan natin kung tama kayo, ha? So, iisa pa rin ang formula para sa resultant force. Now, may unang challenge na binigay ko sa problem is hindi ko binigay yung density ng fluid. Hindi siya water. So, kailangan kong computein yung kanyang density. Given a specific gravity. So, isa lang naman yung formula para doon. Yung ratio ng density ng substance at ng water ay equal sa specific gravity. So, substitute lang.
1.23 all over 1,000. 1,000 ang density ng tubig, kilograms per cubic meter. And I'll get 1,230. Nag-loading ako. Nag-loading ako sa multiplication. 1,230 yung density. May tanong. Nawala ata yung atmospheric pressure. O nga no, hindi ko actually ito nakikita yung formula sa taas ay for gauge pressure lang. Bakit hindi ko sinama yung atmospheric pressure? Sige, paliwanag ko. Lagyan ko ng side view. Ito yung side view ng portion na to. Yung gustong isolve. Now, dalawa yung area na kino-consider. Gusto ko lang emphasize to. Dalawa yung forces na being applied. Una, yung pressure o force applied ng liquid at yung force na applied ng atmospheric pressure. Now, dun sa gauge pressure, pa-expand ko lang yung A. Now, yung sa gauge pressure ng fluid, na-compute natin yan. Yung ng liquid, na-compute natin 1,230. However, yung gauge pressure ng hangin, pwede nang i-ignore. Bakit? Because here's the logic. Yung taas, yung upper surface ng tubig, di ba atmospheric pressure lang din yun? Yeah, exactly. At yung gauge is anything below the air. Ulitin ko. Yung atmospheric pressure is basically the pressure exerted by the air itself. Yun yung definition of atmospheric. At yung gauge is anything besides the air. Any fluid beside the air. So, sa logic na to, since purong air yung nandito sa right side, walang gauge pressure, walang ibang fluid air lang. Ibig sabihin, atmospheric lang din sa kabilang side. At kung atmospheric lang sa kabilang side, pwede ko silang ipag-cancel out. Definition ng atmospheric pressure. Basta air, may atmospheric pressure. Anything else is gauge. Sa right side, air lang. Therefore, there's no gauge pressure sa right side. Sa left side, air and some liquid. Kaya meron pang gauge pressure na consider in this area. At yun nga, since para silang isa lang naman ang value ng atmospheric pressure, magka-cancel out. At ang matitira, yung gauge pressure lang sa left side. Medyo tricky sa pakinggan pero kailangan please i-rewind yung video kung nalilito kayo. Or comment down below kung may katanungan. Pero nasagot ko ba yung katanungan, tropa? Yep, masaya na siya. Thumbs up. So back to topic. Now, naging problema dito is yung centroid. Ano yung centroid? Saan yung centroid? Rather. Tama. Here. 1/3 above its base or rather 1/3 below its base. Since yung base na yung pinakatuktok. Now, emphasize ko lang. Tandaan yung depth is mula sa surface going downwards. Kaya nagkataon na 1/3 lang yung depth na sinasabi dito. If for some reason bumaliktad yung triangle, kunwari ganyan yung tsura ng design at pinasatuktok ng surface here, then yung centroid is 2/3 na ng altitude. Kasi nandito na yung surface eh. For some reason, kunwari lang, baliktad yung triangle tas nandito yung surface ng tubig. It will become 2/3 of its altitude. Yun ang gusto kong emphasize sa consideration ng triangle. 1/3 lagi mula sa base. So, balik ko lang. And there we have it. 1/3 ng altitude mula surface hanggang dito. Which gives me 1/3 and 23 given naman na yung altitude niya. At yun yung sa substitute ko. And we got 3 million, around 3 million newtons. Nakita nyo, hindi ko dinivide na 1,000 kasi hindi ko naman na kailangan convert. Walang atmospheric sa computation. Naka-newton silang lahat. And there you have it. Ganyan yung pagsusolve. Now, kung may katanungan o gustong ulitin, comment down below. Pwede ring i-rewind ng video kung nalilito. Pero in summary, para lang ma-solve yung resultant force ng isang fluid submerged into a liquid o isang object na submerged into any fluid, consider mo lang yung pressure times area. Just be aware, yung area is yung perpendicular area na kino-consider. Be aware sa shape. Pangalawa, yung pressure is the absolute pressure. Kung saan, yung depth is mula sa surface papunta sa centroid ng nakalubog. Nakalubog lang yung consider sa computations. Okay? Okay.
Now, kung may katanungan, comment down below. Kung wala, patuloy ko lang. Now, pinakita ko kanina yung idea na, yung computation ng forces. Kaysa isa-isahin, kunin ko na lang resultant force. Para mas madali. Ganun lang din naman eh. Pero ang papansin niyo sa drawing, medyo hindi tumutok yata yung centroid. Yung resultant force itong big arrow, hindi inline sa centroid. Bakit? Kasi nga, although yung computation ng resultant force, kailangan mo yung centroid, yung position mismo ng resultant force is around somewhere lower. Ang next topic would be center of pressure. Saan ba yung exact position ng resultant force? Nandito. Sasabihin niya na center of pressure. Okay. So, kung gusto niyo mag-sample, comment down below. Kung gusto niyo mag-proceed sa next topic, click on the next button. Yun lang. Peace.